guys, sa yuta karon kay natay biyahe Tagaytay. So Tagaytay ta karon, time check alas 3 sa bundag. So tara. Guys, nanako diri sa nakuha na din ako ni ang copper gahapon. Wala lang ako na vlog eh. Gihanga ko bakay. Wala na ako gi-vlog eh, nalubat akong cellphone. Kay padulong sa Alabang akong kaon akong unit nga Grandia. Tawag na akong customer, dapat alas 4 ma-pick up na ako sila. So tara, dito na ako mag-ilsos sa kayanan sa Alabang kay akong dala copper. So guys, update na lang ako niya pag Tagaytay di ay. Let's go. Ay sa karatagpuan Skyway. Alright mga chuy, nag-stop over lang ko diri sa gas station. Okay, nangihi lang ko kajot. Ayan, so time check. Doon na ako sa destination ako para kuhaan ako akong unit. Alright mga chong, touchdown to diri sa Las Piñas. So nakarwas na ni kahapon ang akong unit. So tawag na akong customer nga ready na sila. So pick up on sa nako dayon diretso na mi Tagaytay. Guys, good morning ulit. So nandito na aking mga customer. Ayan. So duha man dimi ka kuan sakyanan convoy mi. Ayan, elite. Yung isa puti. Yung dati naming kasama. Hindot niya ginakoy kuan, nakoy kauban ng driver pod, so di ko maboring. Alright, touchdown na kami sa XLEX and tatlong kami. Ito yung kasama kong driver. Peter. Ayan, Peter. Nung nakaraan, ito yung kasama ko nang nag-sunker ng Dubai, di ba? Oo, tapos ayun yung unit niya, parehas kami. Oo. Puti lang yung sa kanya. So dito kami sa Petron SLEX. So malayo-layo pa yung biyahe natin, di ba? Wala akong idea. Susunod lang daw ako nito eh. Oh, yan. Pag-slow yata. Alright mga choy, touchdown ka rin sa Tagaytay. So malapit na kami sa aming destination. Stop over lang kami para mag-breakfast. Yan. So tulomi ka convoy. Ang duha na una na kay nalamig kapitan. Magkita na kami dito. Ang kanya kong mga sakay mo saka sila sa bundok. So ayan, ang lamig dito. So mag CR lang ako dahil mabahaw. Right mga bay, touchdown na kami there is Tagaytay Mountain Range. Ayan, tama ka? Dito lang tayo. Ay, ang lamig dito. Mamaya, kasi nasa biyahe pa tayo eh. Igikan mig 4:30 sa buntag. Kaya kayo na nakuha namin, nawala. Abot mi diri, mag-alas 8 na. Aray ko. Orot yung gas. Ha? Ay, yeah, just gilid-gilid oh. Mamaya, labas tayo, saan tayo kakain? Yan guys, mga na akong mga customer.
Tulumi ka convoy. Dua ka Grandia Elite. Yan, mag-hiking lang yung mga customer ko. Ayun. Dito lang kami, tamang antay lang. Tamang antay lang kami ni Buddy dito. Mamaya, saan tayo kakain? Maghanap tayo yun. Kaso yung gas ko, ano na eh. Inipit naman ako ni Coach. Ha? Inipit ko yun. Ay, yung nga. Hindi, ako lalabas. Hindi, Maglakad na. maglakad. Mangita lamig karinderyaan eh. Yan, dating gawi, nagbilin si boss pang paniod to. Sabi nga ni boss, may tama? Wala naman. Wala yan. So, tatlong convoy. Super Grandia Elite puti. Yung sa akin itim. Then yung isa, ano to? Ford Everest. Yan. So, hulat lami dire. Ilang oras ang antay natin daw? Binigyan ka naman pagkain? Oh, ayos. Ako rin binigyan din eh. So, saan tayo kakain ito? Lakad-lakad dito din oh. Kaya, Mamaya na, maaga pa eh. Di ba? naiihi ako. Maghanap tayo. Dapat ba dito? Mangita lamig ko. Tindahan para palitugog. Yusi, wala kang yusi? Wala nga. Grabe, ang lamig dito no. Kahit sobrang init, ang lamig. Ayan, dyan muna kayo ha. Puro bulak-bulak na avocado. Wala nang buwan. Siguro hindi rin dito pag gabi. Hindi, walang walang poste no. Walang street light. Kakain lang kami guys. Anong pagkain mo dito? Ayun. Anong pagkain mo? Kusino, bangus. Yung bangus na. Yan, lumi. Lumi po. Daw. Wala pong chicken at pork. Magano. Pero may kanin tayo. Lumi na lang tayo. Lumi din siya pre. Diyan lang. Sa may yung pagpapasok. May school po. Yan. Sa eskwelahan. So, guys, lumi na lang kami. Kain lang kami. Yan. Stipot lang mo diya. Try mo. Sarap ng lumi oh. Guys, kaon lang may diya. Sarap. Grabe guys, napaka-nindot diri. Iwalas, diba? Hingan na ako. Malayo pa pre. Dito pre, paliwalas dito oh. Yan yung mahirap sa Tukintis pag ka sa mga ibang lugar. Yung globe kahit saan, di ba? Mag-globe ako. Grabe guys, kanina pa may palibot-libot. Nawala me, giatay.
Asa naman yan eh? Probinsya na to. Nawala min niya among sakyanan, hindi na mo makita. Lah. Asa naman itong sakyanan to, pre? Kaya, pre. Hindi pa yung galing tayo dyan. Oh. Kumpul ka nila. Ayan, sa baba lang naman. Ibig sabihin, may daan hindi. Meron, sabi niya eh. Isa't kalahati pa yun ha. Isa't kalahati oras. Habang yung aming mga customer namin umaakyat pa sa bundok, kami naman dito, ayan. Tamang sightseeing. Yun. So guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Kasi ang haba na. So, balik kami sa sasakyan and pahinga na. Tapos, antay lang kami ng mga customer namin na bumaba. Diba pre? Okay guys, salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.